What's up mga paps? Ayaw ba mag-start ng PCX nyo? Maski naka-on yung panel and malakas naman yung baterya. Tara, samahan nyo ako. Ikukwento ko sa inyo kung ano yung ginawa ko para masolusyonan tong problema na to. Let's do this! Throw your hands up if you with it. Drop it. So, story time muna tayo mga paps. Nung isang araw, pumunta ako sa may SM Hypermarket dyan sa may Silver City para mag-grocery. So, after doing the grocery, bumalik na ako sa motor ko para umuwi. Kaso ayun, potek ayaw na mag-start ni PCX. Nag-on naman yung instrument panel, gumagana naman lahat ng ilaw pati busina, mukhang malakas naman yung baterya. Pero bakit ayaw mag-start? Wala rin redondo. So, nakailang beses ako na on and off ng switch ng starter. Hindi ko alam kung ang may problema is yung remote control or wala na ba talagang baterya or may spark plug problem ba to. So, talagang clueless ako. So, yan. Off. Tapos, i-on ko ulit. Tapos, itatry kong pindutin yung brake switch together with the start button. Pero talagang wala. Siguro mga kalahating oras akong nandun sa parking lot trying to start itong PCX natin. And then nag-research ako sa YouTube at ito yung na-discover ko. Dito pala sa may brake switch, meron ka lang kailangan sundutin dito. Ayan o. Mukhang pag pinipisil natin yung brake, hindi nagko-contact ng tama. Kaya ito yung ginawa ko. Tinanggal ko yung pinaka-plastic dyan sa may brake switch. Tapos, sinundot-sundot ko ng daliri ko yung sa loob ng brake switch. Nakita ko lang yan sa YouTube. Ganyan rin yung ginawa ng mekaniko. Naghahanap pa ako ng mekaniko sa SM. Buti na lang. Wala akong nakita kundi nagbayad pa ako siguro. Yun lang pala yung problema nito. So, yan o. Tinanggal ko yung pinaka-plastic sa brake switch, tas yan, dinut-dut-dut-dut ko. Yan. Sa ilalim. Ito yung view ng ilalim. Kapain-kapain nyo lang. Mukhang hindi nagko-contact kaya hindi siya nag-i-start totally. So, yan lang ginawa ko. Pinasok ko lang yung daliri ko dyan and kinapaka pa ko yung brake switch. And then, pag start ko, ayan. Nag-start na siya. Kung ano-ano pang ginagagawa ko. Gusto ko pang angkalasin yung fuse box eh. Yun lang pala yung solution dito. Alright, so that's our video for today. Sana nakatulong para sa inyo may mga problemang ganito rin sa PCX nyo. Sundutin nyo lang yung brake switch. Baka yun lang yung kailangan. Thank you for watching. Till the next Poodle. Peace!